Tingnan nyo po yung kulay mga kasudyo. Wow, sarap na pong kumain. Kakalas bukan noon ani mo. Oops. Sus, kahumok gid niya mo. Makunis-kunis mo day gid siya. Maon tanyo mga kasudyo. With bahaw. Welcome back mga ka-studio to another video for today's episode po. Magluto tayo ng humba Bisaya with quail eggs. So mayroon po tayo ditong 4 kilos of pork belly mga ka-studio. Ang ganda po ng kuha niyo. Mayroong taba, mayroong laman. Munin lami, humbaon. So ito na ning sugdan, let's go. Ayan mga studio, lumabas na po yung tubig. Oh. Ayan, dami na. Saka nawala na rin po yung mga dugo-dugo sa karne. Ayan yung importante dito mga studio. Hayaan na natin na mag-evaporate ito. Saka lalabas yung mantika at mag-golden brown. At this stage mga studio, nakita nyo naman, medyo brown na siya. Saka dumidikit na siya sa kawali. Ito yung time na mapiksan ko yung naong na. So okay na ito mga kasadyo. Maunon din na ako siya. Malungo na ito. Ulit na piksan. Mao na ito. Magtira lang tayo ng konting mantika ba. Gasan muna natin mga kasadyo kasi para dili mo pait. Ayan, malinis na po. Uy, kaitom le. Maglagay ng konting mantika. Konting asin. Magic sarap optional. Mix. Sobrang bango na mga studio. Ang laki ng kaha natin, no? Pati yung mukha ko mga umiinit din. Magpapasarap dito mga studio itong Pepsi. Wow. Yaan natin yan mga studio hanggang sa lumambot. Tabunan sa ito. Wow. Guwapa na eh. Ang ganahan, humumog na ba? Ano mo? Sus, pwede ng mukha oh. Black pepper. Kunti lang mga studio. Ahon ng laurel. Yan. Asosinas or banana blossom. Black beans. Akong paborito, pork and beans. Ang big beans, ano? Okay. Dalawa para may mong special. Quail eggs. Okay. Mix ito siya, ginahinay. So far yung kulay niya, guwapa na kayo. Hindi siya masyadong maitim ba. Tapos yung pagkalambot niya mga subyo, hindi naman siya gaanong sobrang lambot talaga. Mayroon pang mausap kunti ba. Yan muna natin siyang mag-combine lahat ng mga lasa niya. Takpan natin for 3 minutes tapos i-serve na mga ka-studio. Here we go. Luto na po ang ating
Humba with quail eggs. Tingnan nyo po yung kulay mga kasudyo. Wow. Naku po. Ang sarap na pong kumain. Kakalasukan noon. Ano mo? Ayan po mga kasudyo. Luto na po ang ating humba with quail eggs. Ayan. Congratulations pala sa 20 winners ng 500 pesos GCash. So ngayon naman magde-declare kami ng another 10. Watch out nyo po kung sinong mananalo. Yan na po yung last 10 mga studio. So bali 30 po lahat na nanalo ng 500 pesos GCash. So maraming salamat sa pagsuporta sa Bisaya Studio at advance Merry Christmas sa lahat. So itong handa namin ng studio baka hanggang Christmas na din ito. So tara mga studio, hindi natin pagtagalin to. Pray muna tayo bago mag-start kumain. Lord, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings, sa guidance, and protection. Amen. I-agree ang gawan mo. Tubigan. So tara po, kain pa tayo mga studio. Ito rin tilawan ang atong luto. Dito tayo mang. Lagay ko dito sa bahaw. Okay. Tingnan natin kung gaano kalambot mga studio. Oops. Sus, kahumok lagi din niya mo. Makunis-kunis ang munday yun siya. Maunta nyo mga studio. With bahaw. Manalo po. Para sa akin, masarap talaga ilagay ang tipsy. Kala sumahaw niya. Nabuyag. Maglayo ka na. Sige. Wow, dito. Nani siya isabaw pero konti lang. Muna siya pinauga-uga style. Yan mga studio. Kain po. Husot ng bukog. Ang tambok ko. Ang lambot. Mungkin saya lami kapas kumang kay di mdaot ba. Maabtan pag pila ka adlaw. Pwede pa dalon ini kaugma mga ligong dagat no. Awa. Kasi tambok nga unod ba. Naay bukog. Yan na po siya bukog. Yan mga studio, hamong. Dili kayo sa sumol. Kay quality kay ang building.
Panalong panalo. Good and king good. Naisag Coke. Dili Pepsi. Lami mo. Nabuyag. Nawa eh. Excuse me po. Maraming salamat po. Excuse me po. Lugab na yun. Tungkol sa kuhan ba? Acidic kayo. Maraming salamat mga studio sa panood sa episode na to. Sigurado magugustuhan nyo po yung recipe nito. Try nyo po sa bahay mga studio, hindi kayo magsisisi po. Sobrang sarap, tsaka matagal din itong mapanis mga studio. So ito na po yung 10 lucky winners ng 500 pesos Gcash. Kaon pa man lagi ka pang. Gilamian sa humba. Sus, kalamian na uy.